dapat matulog na ako kasi you'll never know if she's gonna wake up again. Tas ako, bangag na naman ako. Waiting for daddy? Wala pa. Mamaya pa yun uwi. Anak ko, maaga pa. Hirap na naglalaba. Like the moms na nasa probinsya ba na maggaganon ka pa ng tubig. Malayo pa pero malayo na. That's why I like vlogging. Ang feeling naman ng mga to, ilang taon pa lang sa Amerika, ganun siguro yung ano nyo. Pero, bango. Good morning everyone, welcome back to another vlog. Jet lag is real, guys. The time is already 5:43 a.m. And kanina alas 2 pa kami gising ni Mishi. 5 days ago, kami dumating dito sa US. And talagang yung jet lag namin, iba. Si Mishi ngayon is currently watching yung vlog namin sa Washington, D.C. Nandito na. You wanna join the vlog, anak? Kung kami lang sana ni Mac, adjusted na talaga dapat kami. But then, si Mishi kasi, yung tulog niya, yung usual, ay hindi siya natutulog. Hindi kami makapag-adjust the sense na hindi namin alam kung kailan matutulog si Mishi. Kahit i-try mo siyang patulugin, hindi siya matutulog. Gusto niya maglaro ng maglaro. I don't know if she really miss our place. Kasi syempre dito, alam niya yung lugar. Alam niya kung nasan yung mga toys niya. Alam niya kung yung mga binubuksan niya. And she can move around on herself. Unlike kapag nasa Pilipinas kami, talagang bantay sarado siya. Madaming may nag-aalaga talaga sa kanya kapag doon kasi nga syempre madaming mga gamit na pwede niyang kalikutin, may mga steps sa bahay, ganun na hindi naman siya sanay sa ganun na may step. So kailangan talaga na may nagbabantay sa kanya doon. And dito wala. She can roam around on her own. So yesterday, nakatulog kami ni Mishi ng alas 2 kasi nga ganito na naman yung nangyari. I feel bad kasi hindi ko na naasikaso si Mac before he went to work. Buti na lang nakapagsaing na ako before kami nakatulog and then magpapainit na lang din naman siya ng ulam. I think he tried to wake us up. Kinikis lang niya kami. Di ko talaga kaya bumangon. So si Mishi naman, nung tiningnan ko, parang naawa naman ako, nagisingin ko siya. So yun, parehas kami nakatulog ng mahaba. And then last night, I did bathe her. So parang na-relax siya. So nakatulog siya ng mga 10 p.m. Which is yun yung mga usual 8:30 to 10. Yun yung usual na tulog niya dito sa US noon before we went to the Philippines. So I was hopeful last night that, ay shucks, nakatulog na rin siya. So sabi ko, mag-edit sana ako. Kaso sabi ko, dapat matulog na ako kasi you'll never know if she's gonna wake up again. Tas ako, bangag na naman ako. Buti na lang, guys, good decision na natulog na rin ako ng mga 11, ganun. Pero nagising siya ng alas 2, nag-aantok, tulog-tulugan pa ako, pero wala talagang effect. Nakalangbote na siya ng dede, di pa rin siya natutulog, hanggang sa nanonood na kami ng vlogs. Look at that. Pumunta na siya dun sa niya, couch niya. Yung couch niya na yan, tinatamblingan na niya. Ay, nako, Mishi Beng. What are you doing, Baningning? Why are you knocking on the glass door? Waiting for daddy? Wala pa. Mamaya pa yun uwi. Anak ko, maaga pa. Still at work. Daddy still at work. Ulo. Abaning. Mama, mabasag mo yan, Mishi. Nakalimutan ko nang mag-vlog, guys, pero nakaluto na ako ng ulam namin for breakfast, which is ginisang itlog. Na-miss ko yan. Parang nagluto lang ata si father-in-law ng ganyan nung nagpre-prepare kami para sa birthday ni Mishi. Parang
Pero hindi ganyan. Parang mas elevated yung sa kanya. Siyempre, cook talaga yun. Nandun lang tayo sa pang simpleng buhay. Ayun. Na-miss ko yan. Tapos, what I'm gonna cook right now is i-fried rice ko yung natitirang rice namin. Pero, feeling ko kasi konti na lang siya. So, I'm gonna, that one. Parang expand ko siya by adding hotdog and seaweed. Kasi, nag-edit ako ng vlog namin na si Daddy yung nagluto. And nilagyan niya ng seaweed yung egg. But I don't want the seaweed sa egg naman. So, I'm gonna put it in our, rice. Pero masarap yung niluto ni Daddy na yun, in fairness, ha. Paminsan-minsan lang nagluluto si Daddy, pero tumatama naman. Sabi niya sa akin nun, tinanong ko siya, kasi, ba't di ka nagluluto? Kasi daw maarte ako sa pagkain. Pero masarap naman siya magluto. Yung mga paminsan-minsan niya. May nire-request nga akong lutuin niya sana ulit eh. Kasi nung nasa Iowa kami, niluto niya yun. Yung parang sa, ano ba yun? Beef pepper? Parang something like that. Dadagdag ako ng ulam namin, which is yung binaon namin from the Philippines na boneless na bangus. Ganito yung mga sinasabi ko guys, nakalagay siya sa vacuum seal. Binacuum seal namin to before we pack them sa luggage namin. Yan yung mga dinala namin. Iyaano ko lang yan, microwave ko lang yan. Actually, it's directly from the freezer. So what I usually do, kung ganito na hindi ko siya na-prepare, kasi tinoto ko siya usually sa fridge ng overnight, ganun, para ready na lang na ipainit siya sa microwave. So, kung ganyan na medyo matigas pa siya, i-defrost nyo lang sa microwave and then, i-microwave nyo ulit siya na yung pang-heat na. Ganun lang naman. Very easy. So, yeah, mga easy food lang tayo pag breakfast. Sarap. Hindi siya kaaya tingnan, pero masarap siya. So, ito guys, yung ating fried rice na may hotdog and seaweeds. Ang ganda ng pagka-vacuum seal niya. So, ito kasi guys, malinis tingnan kapag naka-vacuum seal and hindi rin siya sisingaw sa luggage, yung amoy niya. So, kahit fish yung dala nyo at luggage yung paglalagyan ninyo, hindi siya sisingaw. Defrost. And then, napakalambing ni Mishi ngayon. Yakap ng yakap. Hindi ka pa rin ba inaantok anak ko? Ay, hala. I think pwede na to. Cancel na natin. Malambot na siya, so ma-microwave lang na yung normal na microwave na heat. Nag-message kasi si Mac na medyo malilate daw siyang uuwi ngayon dahil kakausapin pa niya yung manager niya. Kasi last night yung first night of work niya, na back to work na siya. After our vacation. And I think meron atang problema sa PTO niya kasi supposed to be hindi na siya naka-PTO since Friday and Saturday. Pero sa record daw nila, naka-file pa rin daw siya ng PTO. Tapos may PTO pa daw siya ng March 16, I think. Wala naman siyang final na PTO niya for March kasi nga alam niya na babalik na kami dito. So, ayun. Baka papaayos niya yun na bakit may nagpa-file ng PTO niya na hindi naman niya fina-file. So, napasaway na naman. Napasaway na naman. Excuse me po. Ay na, hindi naman siya nilalagay ang anak ko. Kunin mo na lang ni Mami itong mga dede. Okay? 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야 알아 멍청해 Who is that? Who is that? Mishi babe. Let's pray. Remove your baby. Fold your hands. Oh, very good. Again. Let's pray. Pray na. Father, for this day, for this food, please bless this order to give us nourishment in our body.
prayers and pray. Amen! Bakit si daddy kinikiss mo? Ayan! Kiss mo daw. Hindi na. Kiss mo daw. Salamat na lang sa lahat. Mami din. Love you. Laway-laway. I love you. Yan. Kakain ha. Kumain to ng coconut butter. Oo, gusto niya. Medyo matigas nga lang kasi yung diba, kaya tagal niyang maubos. Pero ubos niya isang supot. Unless, nandyan na naman yung kiralat. Pero wala naman ako kitang... Finally guys, ay nakatulog na po si Mishi. It's already 10:30 pero medyo pagising-gising pa siya kasi kakababa lang niya ng dede niya. Talagang inano na niya si Brani. Hinag na niya. Okay naman yan guys. Don't worry naman. Hindi naman yan siya dyan masusuffocate. Tsaka chinecheck ko naman siya lagi. Finally, nakatulog din. Kaninang 2:00 pa kami gising. Pero ako, iidlip lang siguro ako mamaya. Pero I'm gonna start cooking na. Para kahit makatulog ako, at least may pagkain na kami later for dinner. Ba yung mga slice ko? Actually guys, inaantok na ako. Kasi naman, di ba? Ilang oras na ako. 3 oras lang yung tulog ko kagabi. Grabe talaga si Mishi. Grabe ang jet lag namin. Dahil kay Mishi. Gusto kong bumili ng chopping board na magaganda na... Parang may nakita kaming chopping board nung pumunta kaming Baler. Kasi ang bigat. And then, hindi siya practical for me because I use the dishwasher all the time. Yan yung mga ganitong chopping board yung nailalagay ko sa dishwasher. Yung mga kahoy kasi like the bamboo. 2 ata ako o 3 na ganito na chopping board, yung bamboo chopping board. Hindi kasi siya pwedeng ilagay sa dishwasher, especially if mag-heat dry. Kailangan mano-mano. Ayoko na ngang maghugas. So I'm really thankful guys na kapag nandito kami sa US. Actually, nung umuwi kami, may mga na-meet ako ng mga tao, lalo nung birthday ni Mishi, nung nakipag-usap ako sa mga bisita. Grabe, paano yun nagagawa yun? 2 lang kayo doon, ganito, ganyan. Na mag-isa mo lang nagbabantay sa anak mo kapag, nasa work yung asawa mo or kapag tulog siya. That's the secret, guys. Kasi may mga dishwasher dito, so madali lang yung, mas madaling life. May dishwasher, may washer and dryer. So, hindi na ako maglalaba na hirap na naglalaba like the moms na nasa probinsya ba na maggaganon ka pa ng tubig. Alam mo yun, maghuhugas ng plato, hindi mo na kailangan mag-igib. Mag-igib at hindi ako tumatawa na tinatawanan ko yung sitwasyon na yun kasi I know I'm very fortunate and pinagdaanan namin yun guys nung mga bata kami. Nag-iigib kami and all of that. Tumatawa ako kasi parang alam mo yun, malayo pa pero malayo na. That's why I like vlogging. Kasi makikita ko yung life ko noon. Nung pag tinitingnan ko yung mga vlogs ko nung nasa Pilipinas pa ako, parang ibang-iba talaga. Tapos nung umuwi na kami ng Pilipinas, guys, parang ilang beses namin sinabi ni Mac na hindi na kami uuwi ng Pinas. That's just to be honest. Kasi ang daming mga bagay na hindi na kami... Ang feeling naman ng mga to, ilang taon pa lang sa Amerika, ganun siguro yung ano nyo. Pero, pag nasanay ka na kasi sa comfort, ang hirap na pumunta ka na naman dun sa dating buhay mo na maiisip mo na grabe, ginagawa ko to dati and it was just easy na sobrang, parang wala lang yun noon na not knowing that there is a more comfortable way to do it, ganun. Especially transactions, yung mga transactions talaga yun yung mga nakakanega talaga sa Pilipinas na ang dami mong ipapasa ng mga kapapelan. Hindi ko alam kung bakit hindi mapadali yung mga transactions, ganun. So, ang daming beses namin nasabi ni Mac na hindi na kami uwi ng Pilipinas. Kasi nahirapan kami sa ibang part. So, back to our situation right now. Yung sa mga nagsabi na, grabe, kinakaya nyo yun mag-isa. Kinakaya mo yun mag-isa na mag-alaga sa anak mo. Hindi naman ako mag-isa. Siyempre, may partnership naman kami na may mga nakatoka na yan na gagawin si Mac. Like for example, siya yung tagatapon ng basura, ganyan.
Siya yung taga-bili ng mga kailangan namin if ever na kulang dito sa bahay, mga ganyan. Yung mga gamit nga dito na nakakapagpa-easy talaga sa buhay. Yung may sasakyan ka, yun pa lang guys, big deal na yun. Yung may sasakyan kang sarili mo, grabe ang hirap na mag-commute na may dala kang bata ha. Buti sa Pilipinas, may tricycle dun, pwede mong arkilahin. Pero yung mamamalengke ka na mag-isa mo, the way the palengke is, imagine that kung wala kang pang grocery store na budget. Alam mo yun, yung pang hypermarket para dun mo nabilhin lahat ng groceries nyo. Mahirap yun ha, yung dala-dala mo yung anak mo, ganyan. But the reality in the Philippines, di mo naman kailangan dalhin. Dahil madaming nag-aalaga nga. Eh dito wala. So yun. And then, yun nga yung sinabi ko kanina. May mga dishwasher, washer and dryer, ganyan. Kapag may kailangan ka, tawag-tawag lang sa mga kailangan mong Tapos sa grocery, pwede ko nang i-order online, tapos ipipick up na lang ni Mac or ipa-deliver ko na lang dito sa bahay, ganyan. Kaya no need na pumasok sa grocery. Kasi pwede yung ganun yung i-order ko na siya ng gabi, tapos pag galing na si Mac sa work, ipipick up lang na magpa-park lang siya dun sa pick up area ng grocery. Mga ganyan na how I wish na sa Pilipinas din ay magkaroon din ng widely na magkaroon kahit sa probinsya. Siguro sa Manila may mga ganun na siguro. Syempre nakatira kami sa probinsya guys na medyo mas mahirap talaga yung dun, sitwasyon. So yun, grabe nung umuwi kami guys. Sabi ko kawawa naman ang mga Pilipino. Yung sitwasyon dun, alam mo yun, napakamahal ng mga bilihin. I mean, for us, na dollars yung kinita namin at umuwi kami, medyo namamahalan na nga ako dun. Ano pa kaya yung ang sahod mo is 600 pesos, pero yung isang kilong baka is 420 pesos. Parang kailangan mong magtrabaho ng kalahating araw para lang makapag-ulam ka ng karneng baka. Eh, paano kung madami kang anak? Diba? Tapos ikaw lang yung nag-work. Parang sitwasyon namin dito ni Mac na isa lang yung nag-work sa amin, ganun. Kaya sabi ko nakakaawa ang mga Pilipino, parang napaka-expensive ng cost of living doon kasi hindi siya humahabol yung sahod is hindi humahabol sa gastusin ng pang-araw-araw doon. Yun, dami kong realizations na nung umuwi kami, mas lalo kong na-appreciate kung ano yung mga meron kami. Kaya sabi ko, hindi naman pala kailangan na mag-shopping ako nang mag-shopping. Kaya sabi ko kay Mac, bawi kami sa mga gastos, mag-ipon kami, more ngayon. Kaya sabi ko, muna, kasi nagtitingin na naman kami ng mga travel, mga cruise, mga ganyan, tigilan na. Kaya sabi ko, tigilan muna natin mag-travel. Okay na yung isang travel natin this year na yung kasama ang family. Hopefully by the end of the year. Pero yung grabe kasi last year, halos every 2 months, lumilipad kami, grabe. Or nasa ibang state kami. Kasi talaga, pwede naman pala yung mga ganong bagay lang kasi kinakaya naman ng ibang tao. Ang dami ko lang realizations. Ayan, epekto ng jet lag. Kung tatanungin nyo kami kung uuwi pa ba kami ng Pilipinas, as of now, for next year, hindi siguro. Pero alam mo yun, may guilt lang kasi sa puso ko na patanda na ng patanda sila, nanang and tatang. And this time na nagbakasyon ako, first ko na nagbakasyon, ay hindi pa kami nagtagal doon. Kasi ang dami naming inaasikaso din. Parang gusto ko na umuwi every year for the sake of them. Pero yung hirap namin guys, nakasama namin si Mishi sa eroplano. Siyempre, di naman namin afford mag-business class, ganyan, para sobrang komportable sana. So, by next year, malabo talaga na baka hindi kami umuwi. Baka sila, mother-in-law ko na lang yung papuntahin namin dito. Kasi syempre, ang hirap magbiyahe, as in. Siguro medyo palakihin pa namin si Mishi para makausap na namin siya na Mishi, ganun. May mga times na okay siya sa flight, pero nung umuwi kami, may mga talaga siya, fuzzy. Kasi syempre, sobrang haba ng aming flight. Grabe. Hindi mo rin masisisi yung bata. Kasi
Ano ba naman yun? Ikaw nga nabuburyong na 12 to 14 hours yung biyahe na nakaupo ka lang. Ano pa kaya yung bata na sanay maglaro, diba? Tsaka hindi naman niya naintindihan na bakit nakaupo lang tayo, ganun. I was very close with my grandparents, si nanang tsaka si tatang kasi sila yung nagpaaral sa akin nung college. And then, nung umalis na yung family ko going to Canada, ako yung natira lang sa Pilipinas na, although hindi kami magkakasama kasi nasa Ilocos sila, nasa Pangasinan ako, but I see to it that I go home almost every 2 weeks or every month talaga. Every month the most na, pero minsan almost mga every 2 weeks ako pumupunta dun. Lalo na nung may sasakyan na ako. Ayun. Kaya parang ano ko, nung kinasal ako, sila yung kasama ko, ganun. Parang sobrang lapit ng puso ko sa kanila. Pero as they grow older, mas mahirap na silang intindihin ngayon. So, syempre, yung mga mental status din ng mga matatanda, medyo deteriorating na din. Though malalakas pa sila, pero makikita mo talaga na may pagbabago na sa memory, may pagbabago na talaga sa strength nila. 80 plus na ata sila eh. Or kaka-80 lang, something like that. So, I'm already expecting na in a few years, may may mangyari na talaga na hindi din namin so gusto ko sana to spend more time. That's why when I was still in the Philippines, I spend a lot of time with them kasi nga alam ko na pag alis ko ng Pilipinas, hindi na kagaya dati na makakasama ko sila and hindi na sila ganun kalakas. So, kaya if you're still in the Philippines and you are coming to the USA, see to it that you spend more time with your family now. 'Di ba? Pag nandiyan ka pa kasi sa Pilipinas, gustong-gusto mo nang umalis. Pero pagbalik mo, pagpunta mo ng US, gustong-gusto mo na nang umuwi. Yung mga ganong moments in life. Tapos, syempre, ang gastos pa. Ay, nako. Nung nag-audit ako ng gastos namin, parang, hindi ko ma-imagine saan nanggaling yung pera namin na yun. May pera pala kaming ganun kalaki. Guys, pwede ng pambili ng property. Grabe. Yung birthday pa lang ni Mishi, pang na yun. Down payment na yun ng pang down payment na yun ng condo. Yung mga tipong ganong levels, yun yung mahirap. Mag-edit muna ako guys while Mishi is still asleep. It's already 11:15, so parang 45 minutes asleep na siya. So okay yan, maganda yan. Habaan mo pa yung sleep mo, Mishi. Para mamayang hapon, hindi ka na masyadong mag-nap. Ayan. Kasi maagang aalis si daddy ngayon mga 5 p.m. And usually kapag ganun yung time na umaalis siya, si Mishi ay parang feeling niya mas maaga yung gabi. So, hindi ko alam kung anong oras kagising si daddy kasi kung 5 p.m. siya, dapat 4 kumakain na kami tsaka maliligo na siya. And I want to take a shower before that as well. At least man lang ako makaligo para si Mishi kahit nakaalis na si daddy, kaya ko naman siyang paliguan mag-isa. Yeah, so I'm just gonna edit kasi kung mamaya pa ako mag-edit kapag gising na si Mishi, wala akong matatapos. Kasi every time that she hears na nag-vlog ako dito or nag-edit ako dito ng vlog, she wants to join and gusto niya nasa lap ko siya pag nag-edit ako kasi nga gusto niya, nakikita niya yung vlog namin and nagpipindot-pindot siya. So, ngayon na ako mag-edit. Tsaka para less guilt, mom guilt na gising yung anak ko, nag-edit ako. You know what I mean? Tulog pa rin si Mishi and hopefully sa pagluluto ko na to ay hindi siya magising. Kasi nga, yung pag-sizzle ng oil, ganyan, nagigising siya or sa pag-mix ko ng ulam. And I'm already tired. I wanna cook already para makaidlip man lang ako before magising si Mac. I already finished editing the video or the vlog for tomorrow. Pati thumbnail niya, currently uploading na siya. So, i-finalize ko na lang siya mamayang gabi because for sure, gising pa rin naman si Mishi ng hanggang mga 8 or 9 kung medyo maayos ko yung tulog niya tonight. Sir, magluluto na ako.
So, supposed to be sana guys ay hindi ako magluluto ng afritada. Kaso kasi, tinanong ko si Mac, "Ano gusto mong baon mamayang gabi?" Tapos sabi niya, parang feeling niya siguro, tinatamad ako na magluto or what. Kasi nga, 'di ba, yung jet lag kasi nga namin ni Mishi. Kasi nga, alam niya na wala pa akong tulog. Sabi niya, "Eh, magbaon na lang ako ng tinapay." Sabi niya. Parang na-guilty naman ako na tinapay lang yung babaunin niya. Eh, kagabi wala na naman siyang baon. Kasi nga, as in guys, plakda talaga kami ni Mishi kahapon. Buti na lang, nakapagluto na ako kahapon ng kanin, tapos i-heat na lang niya yung pagkain. So, kumain siya mag-isa. Tapos umalis na siya. Hanggang sa umalis siya, tulog kami. Parang everytime lang na nagpaalam siya sa akin or 'pag may tinatanong lang siya, do'n lang ako oo, gano'n lang talaga. Yung half awake, half asleep ako. So, ngayon magluluto ako ng afritada and papabaon ko sa kanya yung iba para naman may lunch siya for tonight. Paluto na 'to guys, 'tong aking, afritada na ang laman lang is patatas kasi yan lang naman ang gulay namin. And then si Mac, ang gusto niya sa afritada yung medyo ma-saucy, yung medyo masabaw yung sauce niya. Ako naman ang gusto ko sana yung medyo ma-dry. So, compromise na lang tayo, medyo madami na lang yung sabaw kasi gusto niya talaga yung sobrang ma-sauce yung parang ano. And then papalaputin ko na lang 'tong sabaw. Actually, I already mashed some potatoes na pinangpalapot ko diyan, pero medyo i-reduce ko pa yung sabaw kasi sobrang dami. Naka-ready na dito yung paglalagyan ko ng ulam niya and then yung kanin niya. Ganito sana din yung para sa kanin, kaso feeling ko mas mapapadali siyang kumain kapag medyo naman malaki yung baunan niya ng kanin. So, ganyan na lang, dalawa na lang na magkaiba yung size. Ayan, so dagdagan natin yung baon ni Mac para may ngangatain siya. Ay, hindi ako makagalaw ng kuha ako ng snacks. Medyo umiyak kasi si Mishi. Gusto ko matulog pa siya para later, hindi na kasi siya magnanap. Actually, it's already 1:27. Grabe guys, ang haba ng tulog niya. Talagang gabi na niya yung tanghali. Anyway, makokorek natin yung tulog niya yan mamaya. Basta, pag 4 onwards, hindi na siya matutulog. So, favorite to ni Mac. Galing pa tong Pilipinas, pillows. And, kuha lang tayo ng konti. Lalagyan natin sa ziplock para may dagdag yung parang pinaka-dessert na lang niya ito. Ayan, kalahati. Tanungin ko na lang kung gusto niya yung peanut brittle para idagdag ko lang if ever. And then, for sure, gusto niya ng coffee. So, ito yung nahanap namin sa Pilipinas na Nescafe Original na zero sugar or sugar-free. It means stevia yung kanilang pangpatamis. Skyflakes galing airport na napakamahal. Grabe. Ano na kasi yung binili ko, Money Gold, tsaka yan, Skyflakes na isang ganito sa airport sa Pilipinas, 10 pieces. Parang binayaran ko ata 500, something like that. So, ready na natin ito. Yan. Nagre-reduce na yung sauce niya.